Ano nabili mo, Lai? Ito. Mantika. Ito handa ko. Tingin ka kasi. Sige. Hi guys! Welcome po sa aming YouTube channel. Good morning sa inyong lahat. Ngayong araw ay pupunta kami sa bayan. Magsasangyupsal ang Team DFL. Magkukurya muna kami, guys. Magkorean friends. Hugas dili. Try namin gumamit ng chopstick. Bawal ang pagbunga. Bawal yung hugas-hugas kamay. Hindi, bawal doon yung bawal yung chopstick lang gamit. Chopstick, yung alam mo yan. Bawal magkamay. Kamayin ko na lang eh. Bawal daw gumamit ng kutsara at saka kamay-kamay, dapat chopstick ang gamit. Sabay, mag-grocery na rin po kami para sa sitio Natog. Mag-overnight po kami doon sa Sunday. Mag-aayuda na naman tayo. Excited na kaming mag-overnight. Ayan ang aming pag-aayuda. Let's go, guys! Let's go! Much later. Okay. Tingnan na. Ay, ka ng kumbaw natin? Okay. 25. 40. Ha? 40. Ayan guys, nagkakagulo kami dito sa Hapsi. Hello po. Ito na kami guys. Hindi makasama sa Antiligaya at mataas ang aakyatin namin. So, kasama rin namin sila. Walo. Ito pa. Ano, sobrawan. Pwede na yan. Next. Guys, ito lang siya. Ito lang binili ko. Ano nabili mo, Lai? Ito. Mantika. Ito handa ko. Ha? Mukhang marami kang ipiprito sa birthday mo, ah. Pwede. Mukhang... Ito lang sinabing ko. Bakit po? Ante, anong nabili mo, Ante? Ayun pala ko. Wow, nakaisang basket na sa Ante. Yan, kasama ko lang. Dalawa kami dyan. Kaday mong pinamili pa? Kaday mong pinamili? Ito ba ko? Ang nabili mo, Kuya Ulan? Ito puno na. Teka, Isang basket. ay, kabigat ha. Nagabili na si Alec ng niya, panghanda niya. Ay. Yan, bibilhan din natin ang mga bata. Much later. O, kakain-kain lang kami dito guys sa Coco Bang. Exo. Coco Bang.
Anyong anyang. Anyong anyang. Dito na tayo. Dito na lang. Hindi na. Oh, sorry. Ako na doon. Mag-google mo, mag-YouTube mo na kayo kung paano mag-chopstick. Paano ba gayon? O, try mo nga tayo mag-chopstick. Mag-awag na yung chopstick. Ma'am, ilan po kayo? 12 po. Ay, pang 13 na yun. 13. 2, 4, 6, 8, 10. 13. Magdito mo na lang. Kalalaki mo mo. Hindi, wala na pala dyan. Ano, Dana? First time mo mag-chopstick? 11 na yun po pala. Guys, ang ending nito, magkakamay kami. Paano? Paano? Ganyan o. Ito naman gawin ko ba yan? Hindi niya rin alam. Iit. Pwede. Order natin. Malabas ng ano, nakalabas ng bundok po. Yes, nakanday yung Korean namin. Yung lettuce lang yung ano, yung... Yung mga service po, RD naman po. Dalawang dish, ay dalawang serve lang yung ano. Nakikita ko yung tsura ni Papa. Baka itapon niya yung maglo. Hindi ko makain. Si Papa. Di. Hindi ko din mag-enjoy. Pasko. Kasama ng tingin ni Papa. Igpay mo, gayam. Ganyan ang pagkain ng Koreano. Hindi tayo mga Koreano. Hindi daw Koreano si Papa. Yung nag-enjoy sa Jollibee. Bakit ka na lang natin sa Jollibee? Katuray daw. Ala, yan yung lettuce. Masarap. Lettuce. Wala ba nga? Pero iluto niyo din kayo mismo magluto. Oo. Sorry po, may kami. Guys, pasensya na sa mga kasama natin first time. Lahat man, first time kami lang. First time lahat. Gretchen. Marunong. Hindi, first time lahat. Paano ka na mo? Sige, hindi mo ito sa'yo para madali. Hindi na marunong. Gano'n lang yan. Pwede mo kutsara. Pwede ka humiram ng kutsara pag hindi kayo marunong. Ganyan lang yan. Oo. Hirapan yung buhay natin. Pwede kasahan na lang. Para kusugin ko. Kasi Dana, sa mga Dana. Teknikan mo na lang kung paano. Ano to? Kita lang alam ko kimchi. Kimchi yan. Alam ko lang. Ano to? Sige nga, Dana, sample nga daw, Dana. Si Dana kaya-kaya. Ah, ito yung tukwa? Oo. Hindi yan, dalawang kamay yan, boy. Wala, magbirok sila ng ina ko. Bayan na yun lang. Picture ka tayo ng parang may nato. Mamaya na ulan yan. Ano kuya ulan? Kaya? Try mo mag-chopstick? Makasakit niya? Ikaw nga, Lex. Hindi ko kaya. Kaya mo naman ako. Wala. Sorry. Kaya? Kaya? Masaling ko. Wala ta kaya? Kamayin mo na lang. Kaya nga yung ano dyan, Lip? Yung chopstick dyan. Si Dana na Kaya ni Dana ako. Kaya ka. Ano tama ko yun? Eh, kaya na lang basta't makatako. A few moments later. Guys, anyang sa inyo. Kain po. Sige na. Mga ano dyan, kain na dito sa... Gusto ko i-try yung balik.
First attempt. Saan ka, Pen? Dito ka na? Kaya? Dito ka na, dyan ako. Ano po? Dito ka na. May isa pa dito. Ay, ito. Ayaw na. Ganto na kakakay sa mga senior namin, doon kami sa Jollibee. Okay din namin minsan yung kanin na ako. Ang sabi ni Papa? Paglutong, damugan tao. Kung ngayon maluto, ako mo na rin makakain. Parang kami. Dapat pala dito talaga. Dito, klaseng pagluto yung klaseng pagluto ko. Itim. Kanila ko itim. Pag-brown ng sila. Yung gagas pala yan? Kamulis ang kapal na. Buduan mo. Pupunta ka na nga sa Jollibee. Naganda yung mundo may matanda. Kunyari, din mag-picture doon. Hindi naman kailangan kalma-kalma lang. Kasi para may story din ako.
Hinaan nyo. Nakapuya ko natin ako mo. Ilagay mo sa inyong karne. Sensya na guys. Magluto kami din namin ala. Baba ng mundo. Alay kasi namin. Dalawang senior doon, no? Nag-enjoy na. Sulo nila Kasi si mama at si papa, hindi nila bet. Lumipat sila ng Jollibee. Ano kaya ulan? Kaya pa? Kaya? Sige, luto na luto. Magpiripil ka na. Paripil. Hindi mo na nakaparito na natin. Ayaw kang gulay? Kanin pante, oh. Di ba nyata nilagyan ng gulay? Ba't di kayo nagtabi ni JJ? Ayaw niya? Ayaw magtabi sa'yo. Baka daw kasi maubos mo eh. Ayaw niya magsabi sa akin. Ay, nakamputin ito. Bilang na kaya. Ihaw-ihaw tayo yan. Bilang na kaya nilagay yung chopstick dito. Iway ma? Mag-away ito guys, bet ko to. Pero yung kimchi dito, sarap naman. I don't know why. Pakipil naman ito ko. Ito lasang sibuyas? May sibuyas lang. Eh, paano ko lang tokwa? Meat lang ano? Ah, okay. Oh, bawal ang ano ah. Leftover, bawal. Okay. Kaya yan. Leftover. Nandali kaya. Oh. May gahingi guys. Oh. Kala ko danayaw mo na. Hingi nang hingi. Karniyan. Kuya Ulan, ikaw na magluto. Lahat. Okay, girl. Kain tayo. Ano sa'yo? Ano sa'yo? Akin. Anong iyo? Anong akin? Bukuna guys. Bumalik ka. Sa ano yata yun, no? Sabi nila na. Ang sabi nila. Ano ba? Yung pawis magtutukol na dati. Sabi ni Dana, tingin ka rin. Pwede sana. Wala pa, dami na yan. Oh. Yan ba kaya? Isda? Ayun yun oh. Beef. Ano daw? Kala ko salmon. Grabe si Gigi. Dana, stress ako dito.
Madilim? Ano, ante, nakailang rice ka na? Rice pa? Isa pa lang. Ba't wala na kayong ano? Ayan o. Luto pa. Opo, pwede pa naman po. Ito pa ah. Opo, pwede niyo po po iluto yan. Ano din naman po yan? Ang liyan ng teka, maghapon ka. Oo, kaya nyo. Kailangan niyo lang po busin yung naluto. Kailangan nyo lang ubusin Pero lahat. itong kahit hindi niyo po naluto, okay lang po. Okay lang, basta yung naluto. Yung naluto lang po, okay lang. Libat mo sa kabila kayo, meron pa dyan? Ito lang ang matatakaw dito yung unang lamesa. Naksat guys. Walang perfect na naksat. Puro kakulay na yata, Greta. Kala mo, hindi ka makatikim ng baka. Ito maganda ba? Tagalog ako. Isang magluto, katagal-tagal. Ayun mo dito yung pinagsiligaya. Ito pa ako, Kuya Ulan. Basta lahat ng ano, kainin yung bawal pag. Kuya Ulan, ito Oo, pa. walang- Iluto mo pa yan. Bawal daw magdala ng karne. Bayaran mo. Okay lang daw kung hindi naluto. Hindi pa po ngayon kayo ulit na. Pero kakain ko rin pa ako. Simulat yan like. Sa titil lang yata nga-enjoy. Yeah, na-miss ko na to. Siya lang kasi nakaranas niyan sa amin eh. Sa amin lahat. Si Dana oh, enjoy. Nandito yung lutuan namin pero nandun naghahingi sila. Niluto pa sila ng pasay? Meron pa kasi lang lutuin doon oh. Sabi ko lutuin nila eh. Nakatatlo na sila mga kanin. Tayo rin na isa magkakay. Ano dito na gano'n? Ay na. Sabi nung sa ating Christian na yung matiba. Kapag doon. Kanin pa oh. Lagyan niya ng karne yung loob. Bakit nyo? Bakit sila? Kanya-kanya teknik na yan. Paripin mo yung kami mo, Dana. Ano Dana? Enjoy ka Dana? Mas gusto mo chicken joy? Ha? Sabi niya pa naman fried chicken. Fried chicken daw pala. Dana, pabili ka pa. Busog ka na lala? Busog ka na? Ito. Ha? Busog na ako. Anong kinain mo? Kanin. Karne. Ano Kuya Ulan? Ha? Marami ka nang naluto? Wala na, ubos na din. Naagad eh. Kaagad? Kaagad ni Alex? Nagpapawisan na ako. Hindi na, galuto silante ano? Hindi na. Lante, kadami yung pinag-anuan ko. Naubos namin lahat yan. Nilagay lahat yung mga lorang lahat. Nilagay nila dito. Right. Sabi nila matakaw kami eh. Ah, luto niyo pa. Okay. Kayo ay? Kain pa kayo. Sindihan ka? Ako niligaya. Maghingi na lang kayo doon kung gusto niyo pa. Nagaluto ka.
Wow. Butis Kuya Ulan lang yata marunong mag-chopstick sa amin. Pati kanin eh. Ha? Pati kanin, ubus nga. Wala ka na ba yung Hindi. Kapal ko ah. Ito. Naluwas mo sa baka. Ito pa oh. Thank you po kay Sir Michael Balita sa pasamyat sa. Thank you po. Thank you po. Nag-enjoy po kami sa food. Thank you. Thank you, Sir Michael. Thank you po. Thank you po, Sir Michael. Thank you po, Sir Michael. Nabusog na po kami. Ng hangin. Agad guys ang internet. Ang bilis up. Ha? Bakit? Wala kayong hindi dito na. Wala ko kayo dito. Mag-apply sa Hindi ko mag-request. Hindi ko na lang namin sa kasama namin. walang pambayad. Ang bayan. Nakabili lang ako sa palengke. Nabili nila ng song. Nabili po liro. Pipolyo. Ano masarap yung nakasili? Gano'n mo na? Kanina pa ako lagay ng lagay, wala pa ako nakukuha ng ano. Yun, nakasabol din. Kaya nga. Bapa kayo. Nangipis kasi. Talagang lasang Hindi ba niya? yun! Ay, dahil wala ka. Na, ano, brand of ka na. Wala namang kuryente guys. Kakong kasi sindi lang. Parang earth na flight ng kuryente nito. Hindi. Ano? Tapos may isa. Tapos may isa. Gusto mo maiwan ka na? Kaya nga, Nalik guys, gusto mo balik agad. Sa birthday mo, gusto ba? Birthday mo. ihanda mo na yung pan mo. Sorry, balik kang baliktad ko kanina. Sa inyo, sir. Hindi na inaalala namin na. Matapos yung mga mabalik. Grabe talaga. Ay. Ito ba kayo amin? Ano sa inyo ba? Ang sarap talaga. Grabe mas gano'n ang tabi yung mga una. Hoy! Di ba yung mga ito? Kanina yan, Lex. Ha? Kanina. Marami yung pinagkat. Nakailan na tayo niyan. Kaya nga. Kaya ata dalawang kon na to plato na. Inipis niya? Hindi na kayo ng trabaho na ako sa dalawa. Wala na. Kasi dito mo yung birthday mo. Wala. Kasi subit ka na. Ano, bitin ka pa yata eh. Sino ba ka ha? Magbahin ka pa eh. Tumawag Paborito kayo eh, busy. Sabi niya pagkakataon ko na eh. Anong binili mo Kakataon handa? nila ngayon eh. Ano bilhin mo handa? Dapat i-date mo dito na eh.
dito, dito sa DJ. Dito. Tagayaw ko. O, taga dito. Okay guys, salamat. Bakit? Magsultatan tayo. Mauna na sila at hindi pa kami tapos. Pero pang dalawang ba? Picture mo nga kung itong dito. Itong ano niya na naman yan, may day. Pasa niya yung Damihan mo ha. harap na. O, sige na. Sige lang tayo. Hindi na, ikutin mo. Hindi naman kayo makita gana? Yan. May JP yan ha. Si Alex na picture mo habang si Alex na picture mo habang solo. Solo, sige. Ganito. Ano lang kami, ano lang. Picture mo siya kami nag-magaling. Pakita ko. Magaling ako sa bayan. Well, kabayan ako. Babayan ako, nagtambay lang. Ipakita niya sa jowa mo. Oh, sige. Dino? Gandaan mo ha, pakita ko yan. Tingnan mo, anong magawa niya? Kung gwapo ka. Awa si Gigi ha. Picturean mo pa nga sa Alex. Dalawa kami ni Gigi. Galitin natin. Doon ka, tabi ka doon sa kanya. Tara! Doon ka doon. Tara! Lapit ka na doon. Dali! Sige, maglapit sa'yo. Dali! Dali! Picturean mo daw sila dalawa. Sunugin ka niya dyan ni JJ. Isubsub ni JJ mukha mo dito. Dito, dito. Picture daw, JJ. Yung dalawa lang. Yung dalawa. Tingin ka kasi. Sige. Layo mo naman. Layo mo daw. 1, 2, 3. Smile. A few moments later. Si Papa, hindi niya nakayanan yung beef. Allergic kasi sa beef yun. Yung amoy lang baga, ayaw niya. Lumipat sila ni Mama sa Jollibee na lang. So guys, thank you po sa nag-sponsor ng aming pasta sa Thank you po. Busog na busog. Enjoy ba kayo guys? Yes! Enjoy ka, Alex? Enjoy na enjoy. Dahil wala na sila, nauna na sila dun sa Dahil nakasama si Gigi. paradahan. Bye! Baka niyo po kami sa pag-run. Bye!